Hello vlogs, welcome to my guys. Nandito po tayo ngayon sa Pangasinan. Punta natin mamaya yung Manawag. Manawag. Ano pangalan nun? Manawag Ilaw. Manawag Ilaw. Punta po natin mamaya ang Our Lady of Manawag Church. So ngayon po nandito tayo sa Baritaw. Oo na, dito na tayo nalitaw. Nandyan po yung tulay papuntang Community Hospital. Nandito po tayo ngayon sa gilid ng ilog. Balitaw na ba ito? Pagkalam po balitaw. Yan. Punta natin yan. Punta tayong ano? Punta tayong simbahan.
kayo tatambay sa Rizal Park? Dito sa ano? Hindi naman ako pinig. Nandito po tayo ngayon sa Manawag Church.